Kain tayo, guys. Good morning, Lods. Kain tayo, Lods. Kumusta, Lods? Alam mo ba ka anong ulam ko, Lods? Kalabasa lang na may malunggay. Pag kumakain daw ng malunggay, pagtawa. Good morning, Lods. Walang nakabures si Mami, Lods. Malunggay. Okay, talod. Hindi, mantulog ka pa. Sabado ngayon, Lods. Tulog ka pa, Lods. Wag kang ano dyan. Pagkalabasa na daw, Lods. Ang ulam, Lods. Good morning, Lods. Shout out everyone. Joke. Sarap ng bihon ko. Siyempre ako nagluto. Kaya masarap. GPTV! Hello! Good morning, Gracie. Short video. Magagano dyan mo. Salamat sa Tama GPT. Follow up lang ako, ano? Pag-ano lang ako ngayon nangumusta lang ako ngayon kasi tagal na naman na hindi ako nakapag-live. Huwag kayong kumain ng kalabasa at malunggay, naku. Magiging kulay ng ano nyo. Ito, official challenge, mayong bungkag diha. Te, agoy, mayong buntag sa diha, Lods. Kain tayo, Lods. Kalabasa lang sa umaga. Sapat na. Kumusta mo diha? Uy, 4 million. Kumusta? Almusal na ba kayo, guys? Naku, almusal na kayo, guys. Bakay Munda Strong official channel ng GPTV. Kurot Itlog. Ayan, nagising si Kurot Itlog. Tulog ka lang muna dyan, Kurot Itlog. Tanggalin ko sana yung balat ng kalabasa, kaso dyan daw ang sustansya kaya hindi ko tanggalin. Na. Baka makapirect na naman ako. One.
Alam nyo ba na anong ngayon? Tapos ng bagyo. Ewan ko sa ibang lugar guys kung hindi pa tapos ang bagyo. Kanina nakalampas na kami ng bagyo. After, walang tulog, kaba, nervyos. Dahil sa lakas ng bagyo na dumaan dito. Akala namin buntot lang eh. Hindi kami nag-expect na ganun kalakas. Ang lakas pala. Ginoo. Almusal na kayo guys. Kahit Sabado ngayon, walang pasok yung iba. Kumain pa rin kayo ng maaga. At matulog ulit. At pag may kayakap, yakap ulit. Sabay kanta ng magkayakap buong gabi. Masaya pagkatabi. Magkayakap sa buong magdamag. GPTV, may kayakap na yan si GPTV. Yahoo! Kumusta kayo? Si Mami ito. Lalong tumatanda. Si Mami. Lalong tumatanda. Wala na si Mami. Sunod live ni Mami, ano na, ugod-ugod na si Mami. Ang mga anak ko dyan sa YouTube, kumusta kayo lahat Parang Apolinario Mabini lang. Hapay. Habay na habay, Apolinario Mabini. Wait muna guys, may bibili daw. Ano? Pasag na ko.
that. Sabi ni Lord Sukunot itlog, daw tipirin ng kain. O, sige. Huwag tipirin ng kain. Ang subo. Ay, kumain na rin kayo dyan. Tas kilay. Tas kilay ni Mami. Kaya na kayo dyan. Tas kilay ni Mami. Sarap talaga ng bihon ko. Kasi akong lumuto, guys. Ako nagluto, guys. Kaya ang sarap-sarap, guys. Pikit ang mata. Dilat ang isa. Hindi talaga madilat ang isang mata pag pikit pa lang isang mata. Yung malaki-malaki talaga. Inchik na ako. Inchik na Mami. Ano mo, lumpia mamoy. Lumpia mamoy. Kayo dyan. Shout out everyone. Thank you, thank you, thank you. Wawa man yung ano ko. Bahay ko, binabawas-bawasan ni Lolo. Wala na eh. Wala nangyayari na sa ano ko. Kasi pag di ka... Ang ganda siguro pagka yung content mo kusang pinupuntahan. Kahit hindi ka pumupunta ng araw-araw doon sa mga nagpupunta. Wala eh. May views nga ako guys na 50 lang. Dati hindi, yung tipid-tipid rin pa ako, hindi ganun yun eh. Nakakapanghina ng ano, kursunad. May views lang ako na 15. Ako, Diyos ko, ang haba na video, pinaghirapan. Tapos 50 lang. Sus, ginoo ko yung taon. Buti pa yung short. Laging 500 plus. Mga pa-tsambang sayaw. Pero kung gumawa ka ng video, guys, na yung ano-ano mo. That it. Kaya nung last ko na video, hindi na ako nag-edit. Diniretso ko na. Sana all.
Yung iba, kung may ano, anang bumubuhay na lang sa channel ko guys, short video. Kahit pa paano, gumagalaw yung, ano ko. I'm not comfortable. Dati hindi ako nagbibis ng, nung tipid-tipid din pa ako, hindi ako nagbibis ng gano'n. Ba't gano'n? 50, just imagine guys, 50. Mag-short video ka na lang. Malipstick kisa ko ta. Kaya short na lang inaano ko doon sa ano ko, hindi na ako masyadong magbibideo ka, mahaba, nag-edit ka, tapos views mo konti. Sus, Ginoo. Busog na ako guys. Ano ito? Hindi ko makaya. Kaya yung may mga work, hindi na masyadong nagtututok sa YouTube. Bakit? Mas maganda na yung may work. Yung work, permanente ang sahod. Sa YouTube, patsambahan. Sa kalibang-libang na lang ng iba. Libangan kumbaga. Kung may sweldo ka lang naman na malaki, ba't ka pa mag-YouTube? Hindi na lang, oy! Ay, sus, Ginoo. Kaso nung makinayang din naman kasi yung mga, parang mga napangyayari sa, yung mga napuntahan mo ng mga lugar, ano mo. Kasi pagdating ng panahon, panuorin mo yan, sabihin mo, ganito pala ako noon, ganito palang lugar na ito. Mas lalo pala maganda noon at okay, mas maganda ngayon. Ganun lang namang purpose ng iba, ala-ala or souvenir sa mga napupuntahan nila. Tapos yung mga everyday nilang ginagawa, guys, souvenir nila yun. So, ganitong panahon, nagano kami, ganyan. Ay, ganito pa ginawa namin noon na mga ganitong panahon. Ganitong time. O, diba? Pero most yung yung mga kaibigan na andyan pa rin. Mga palangga natin, mga anak. Diyan pa rin. Oh, yung si Kurot Itlog, sus, dugay na nakayos. Kurot Itlog na ako. Anak ko eh. Dugay na si Kurot Itlog. Salamat Kurot Itlog ha. Kahit pa may tao. Kaloy ni Manay, walay nagatambay, uray. Looy ni Manay, walay tambay-tambay. Hapid si Apolinario Mabini, oh. So,
May pamada pa si Mami. Pamada. Pamada si Mami. Apolinario Mabini. Apolinario Mabini. Dikit sa anit ang hapay piluka. Ayan, di niyang gagalawin. Sa plat na plat. Grabing plata. Uy! Basta naman lang yun. Ang kuto, dili makit-an. Ang kuto. Di apay kilay na panit na. Wa na mo tubo ang kilay. Kasi nga, gors na. Pag gors na, wala na kilay. Alam mo, pag bantik gus, pag wala na ko yung kilay, gors na. Agkay! Hala! Wala na yung kilay. Gors na di. Busugan ako eh. Shoutout GPTV. Karot Itlog. Si Stron Official Channel. Sino kaya ito? Bungkag dihate. Stron Official Channel. Sulat ko. Mamaya hanapin ko. Kasi silang pumunta. Na bago. Stron Official Channel. Ano kasi talaga nag-live ako sandali guys kasi tagal na hindi ako nakapag-live. Tagal na ko din naka-live guys. Salamat sa inyo sa iyong pagtambay oray. Ay. Sabi ng isa kong kakilala, kahit daw maikli lang na live, basta pwedeng pumasok yung isang commercial. Sabi naman ng isa, dapat daw 1 hour. Dapat mag 1 hour. Hindi pa nga ako naka 1 hour. 24 minutes pa lang. Ha? Ginoo ko? Magdugay pa ko dare? Alam nyo ba guys, ang laki nitong kutsara na ito. Sinlaki ng butas sa ilong ni Mami. Ayun mata ni Mami. Mm-mm. 25 minutes. Pero kahit konti lang, okay na yun. At least, nakumusta ko kayo lahat. Shoutout dyan kay number 1 ko na palangga na anak na si Kurot Itlog. Thank you, Loads. GPTV, kunin mo na GPTV. Hindi man ako magtatagal, GPTV. Stron Official Channel. Thank you. Ako magbababay. Happy weekend sa inyo guys ha. Enjoy your weekend with your family, loved ones, and everything. Ayan. Enjoy lang kayo dyan. Bye-bye. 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 Manood na ako Netflix.
May bago sa Netflix. May bago sa Netflix. Ang ganda. Ang gaganda. Bago sa Netflix. Ang daming thriller. Ang daming suspense. Ang ganda, guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Thank you.